Nakaka... Ang sakay sa sky mo. Bakit tumalis ka? Nabangga. Sorry, nabanggahan. Ano ba, Okay. Danny? Again. Stop it. Again. Stop. Again. Dali. Ginagaya si Angel sa white lady. Sige nga. Nice! Yun sa white lady yung pinanood namin scary movie. Which is naging katawa-tawa dahil si Angelica gumaganong-ganon. Ang laki-laki ng boobs gumagano. Okay, game. Dali. Second take. Ito si Dencho, 4 ano to, no? Go! Ito si Dencho. Lagyan mo apat. 4 bucks yan. Magkano yan? Basta, yan. Pwede 5. 4 lang. Janice, ikaw rin. Kayong dalawa. Go. Dali na. Oo, antayin mo. Dapat 5 na. Apat ang maximum. J-Lo dance. If you had my love, dali. Yan! Nice, Teen. Love it. O, ikaw naman, Janice. Yeah. Kayong dalawa. Dali. Si Janice, hindi niya kailangan. Sige na, doon na. Hubad, dali.